Hi guys! Welcome back to my channel. Sorry sa background guys ha, pasensya na. Ano kasi, madalian lang to. So, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ko kinulayan yung buhok ko. This color is ash brown, pero hindi ko alam kung nabigyan ba ng hustisya yung pagiging ash brown or parang black. Tingin ko kasi parang black lang din. Gusto ko lang naman mawala yung parang kalawang dito sa may ano. Ganyan lang naman yung nangyari. Hindi siya yung kulay ng, hindi ko alam. Mamaya papakita ko sa inyo sa labas. Lalabas ako kung paano siya sa labas kasi nandito ako sa loob. Minsan kasi yung kulay, hindi mo makikita kapag nasa loob ka lang. Dapat lumabas ka. I-insert ko na lang yung clip guys kung paano ko siya kinulayan.
So, ayan guys, yung thoughts ko about this product is maganda siya kasi hindi siya yung, alam mo yon, separate yung bottle nung oxidizer ba yon or developer dun sa mismong kulay. Kasi ito, ano lang, single push lang, andun na siya, lalagay mo na dun sa brush. Tapos, ayun, pahid mo lang, hindi mo na kailangang ihalo or i-mix, ganun. Basta kasi, dapat, be careful lang guys, kasi dapat pantay yung amount nung white dun sa nung developer dun sa mismong kulay. Kasi ano, pagka gano'n, ang sabi dito sa box is hindi siya magkukulay ng, parang hindi magiging pantay yung kulay nung buhok mo, gano'n. So, ayun guys, nagustuhan ko din sa kanya, hindi siya masyadong mabaho or yung matapang, gano'n. Yung unang ano ko lang, yung unang pahid ko, dun parang medyo humapdi yung mata ko, pero after that, okay na. Nakita nyo naman sa video, 'di ba? Tapos kung paano ko nilagay dun sa mismong brush, kung paano yung application na ginawa ko, ganun lang dapat yung gawin. Kaya mas gusto ko to kaysa dun sa ordinaryong pangkulay na na-try ko na before, which is hinahalo pa siya. Tapos kailangan mo pa nung mixing bowl, tapos nung brush, bibilin mo pang separate. Ito nasa loob na lahat nung kailangan mo, gloves, yung suklay, tapos yung mismong kulay, ipupush mo na lang. Very, anong tawag doon? Very convenient. Ayun lang guys, kung gusto nyo i-try itong product na to, para dun sa mga nandito sa Taiwan, tag dito, sa Poya ko to nabili, 329 ata. 329. Actually, asawa ko nag-suggest nito kasi ito yung gamit niyang pangkulay. Kaya yun, ito na rin yung binili ko kasi sabi niya maganda daw. Maganda naman, malambot sa hair. Wala nga lang siyang kasamang conditioner dun sa loob. Ginamit ko yung conditioner ko. Say bye, nak. Say bye. Bye! See you next vlog. Goodbye, kiss. Mwah! Mwah!